that's it for today. So hindi man lang po ako napagod ngayon. It's so easy. That was an easy hike. Pero yan, maitim na naman. I mean, dati na ako maitim pero mas lalo. So kung ako nakikita nyo yun, like yung cove na yun, tapos sa likod nun pinuntahan ko rin. So I mean, it was okay. Wala nang view. So naglalakad lang po ako sa highway. So nung papunta ako kanina, meron na to. Ngayon meron pa rin. Pagbalik ko nandiyan ka pa rin. Oh, meron siyang ano. Hey! So sana hindi ako matiketan, man. Kasi nagpark lang ako sa ano, sa illegal. I mean, yes, it is illegal. Right there, bro. Kasi bawal yan. Parking permit lang dapat. Pero fuck it. Let's go.